Yes, ma'am. Good morning po. Ayun, hello Yun. po, good morning po. Kasama niyo po ngayon, Idol Joanna po. At Idol Jam, Sir Vincent. Ayan. So pauna na po naming tanong, Sir Vincent, patungkol po, kamusta po ang monitoring ng tanggapan sa buong lalawigan ukol sa nararanasan ngayong pag-uulan o kalamidad po? Kasama na rin po yung update sana sa ating river system monitoring po natin. Yes po, ma'am. Unang-una po, magandang umaga po sa inyo at sa lahat po na tagapakinig po ng inyong programa. Bagamat nakalabas na po itong bagyong Enteng, patuloy pa rin po tayong makakaranas ng light moderate to moderate rains po dito sa ating lalawigan ng Pangasinan. Tuloy pa rin po ito ng ating naranasan na southwest monsoon. Gaya po ng tanong ninyo, sa river system po, maigpit po naming minomonitor yung Marusay, Sinupalan at Balintaging River. Lalong-lalo na po yung Marusay River sa may Kalasyaw at yung Sinupalan River dahil ito po ay nasa above critical level na po ito. Sir Vincent, dun po sa usaping sa may baha po no, na nararanasan dulot nga po ng mga pagtaas above critical level status ng ilan sa mga river systems po natin sa Pangasinan. Meron po ba tayong listahan ng mga nabahang lugar na apektado po nitong mga ilang mga ikailugan po na nabanggit po ninyo? Yes, ma'am. Meron po tayong mga flooded areas. Base po ito sa situational report na pinapadala ng aming counterpart na mga municipal disaster at heat disaster. Ilan po sa mga bayan na po na iyan ay meron po tayo sa may Kalasyaw. Meron po tayong binabantayan dyan na 10 barangay. Sa may Malasiki po, meron tayong 3 barangay. Sa Lingayen, 5. Sa Unigan po, 7. Sa Balungaw, meron po tayong 4. Mga Taron, 2. Labrador, 2. Santa Barbara, 2, at Dasol po, 1. So ito pong mga datos na to ay maaaring magbago. Pwede pong ito ay madagdagan o mabawasan ngayong araw. Kaya patuloy po yung pag-coordinate ng aming opisina sa iba't ibang LGU. Meron na po ba na nag-evacuate as of now po na mga dyan sa mga binahapon na mga lugar? Yes, ma'am. Meron po tayong naitalang evacuees. Sa may Alcala, meron po tayong 16 families po dyan. Sa Aguilar, 6, Labrador po, 2, sa Bulinaw po meron po tayong 1. So bina-validate po namin ito kung ito po ay nasa loob po ng evacuation or nasa outside po evacuation. So hopefully this day ay mabawasan na po ito. How about naman po, Sir Vincent, sa datos ng mga danyos po ng mga naitala dulot po ng itong bagyong Enteng and then sabayan pa po ng habagat sa Pangasinan. Ano po ang initial datos po ng PDRRMO dito? Yes, ma'am. So far, patuloy pa rin po kaming kumakalap ng mga datos po regarding po sa damages ng infrastructure po natin. Ganyan din po yung sa ating sa livestock at saka yung sa ating agriculture. So, yung sa ating mga infrastructure po, siguro umabot na po tayo. Ito po ay partial po lamang. Opo. Umabot tayo siguro po ng 50 M pataas. Yung sa ating agriculture, siguro mga 20 plus na po, 30. At sa livestock po, umabot siguro ng mga more than half o 500,000 po. So ito po ay partial po lamang. So hindi pa po ito official. So patuloy po kaming kumakalap pa po na iba't ibang datos. So sir, kung sakali po na patuloy po na tumaas ang tubig dito sa mga minomonitor po natin ng mga river system, sapat po ba ang mga personnel po ng mga MDRMOs sa mga LGUs po dito sa probinsya natin? At ready po ba sila pagdating sa search and rescue kung sakasakali po? Yes, ma'am. Actually, nung nakaraang Sabado pa, nung August 31, nag-release na po ang aming opisina ng Blue Alert status. So, ibig po sabihin yan, pagka Blue Alert status pa tayo, 70 to 80% po ng ating mga rescue personnel ay nasa opisina na, naka-standby ready na po. Ganyan po yung ating mga rescue equipments, yung ating mga heavy equipment natin, yung ating mga water assets, emergency vehicles. And noong September 2, nag-raise pa rin tayo until now ng red alert status. So 100% po ng ating mga rescue personnel ay naka-standby ready na po. And before pa lang po dumating ang isang bagyo, nagko-conduct na po protocols po yan ng aming opisina na mag-conduct po ng yung tinatawag na PDRA or Pre-Disaster Risk Assessment. So tinatalakay po natin dito yung kahandaan ng bawat opisina, national at provincial agencies regarding po sa kanilang mga inventory ng assets at rescue personnel. So overall naman po,
sapat po at handa po yung ating opisina kung kailangan ng augmentation ng ating mga kababayan. At sa matter of fact, meron po tayong mga naka-preposition na mga personnel at mga heavy equipment sa iba't ibang lugar po dito sa Pangasinan. Meron po tayo sa may Tayug, sa may San Fabian, meron po tayong heavy equipment sa Urdaneta, Santa Barbara, sa may Burgos at saka San Nicolas. So bawat district naman po, meron po tayong naka-antabay po dyan ng mga dump trucks kung sakali kailanganin po ng augmentation ng iba't ibang bayan. Sir Vincent, kayo po ang isa sa mga pinaka-busy departamento, lalo na po kapag may mga kalamidad. Kaya sana po malakas po ang inyong pangangatawan, lalo na po inyong mga personnel sa iba't ibang bayan po o panig po ng Pangasinan about this. Matanong ko lang din po, Sir Vincent, meron po ba tayong mga, base po sa monitoring ninyo, meron po ba tayong mga bulletin mula po sa ibang mga ahensya ng gobyerno regarding po sa mga pwede pang makaapekto o maranasan na epekto nitong tulad po sa pagbaha o kung tungkol po sa mayroon po bang magpapakawala na dam o di kaya may mga gates na po naka-open, meron po ba tayong mga nasasagap po o napaparating sa ating opisina na bulletin or monitoring po about this? Yes, ma'am. Tuloy-tuloy po yan. Actually, yung ating monitoring din po sa ating mga dam, lalo na po sa Ambuklaw, sa Binga, dito po sa atin sa San Roque. Ang current level naman po ng ating San Roque ay nasa 256 meters above sea level. So, napakababa pa po ito. Usually po, ang normal high level po nito ay umabot ng 280 meters above sea level. So, ngayon po, ang current status po niya ay nasa 256 po lamang. So kaya pa, hindi pa yan into magpapakawala, no. And sir, ano po ba bukod po dito sa mga naka-ready na po nating mga personnel, no, iba po pong mga paghahanda po na isinasagawa po ng ating tanggapan ng PDRMO po, lalo at patuloy itong pag-uulan at mga dumarating po na mga weather disturbance natin? Yes, ma'am. Tuloy-tuloy naman po yung aming opisina. Tama po yung sinabi po ninyo, kasama itong panahon po na wet season, busy po yung aming opisina. Usually po, ma'am, bago pa naman po dumating yung ating wet season, ang aming opisina rin po ay umiikot sa iba't ibang barangay, iba't ibang munisipyo para magturo po ng BRM, ganyan po yung makahandaan pagparating po ng bagyo sa lahat po ng hazard, hindi lang po sa pagbaha. Kasama na rin po dito yung ating mga handaan po pagdating sa may lindol, sa mga landslide, so lahat po ng hazard, iniikot po namin bago pa makarating po yung ating mga wet seasons. So, tuloy-tuloy po yung aming opisina sa monitoring, sa paalala, sa all platforms po ng aming social media. Para sa ating mga kababayan, pwede niyo pong i-follow yung aming Facebook page para sa mga updated na mga datos pagdating po dito sa ating mga nararanasan na mga ganitong pagbaha at pag-ulan at sa ating habagat. So sir, panghuli na lamang po, mensahe niyo po at paalala po sa publiko. Yes, ma'am, sa ating mga kababayan po, kung kayo po ay halimbawa nasa low-lying areas, so expect po natin na pagdating po sa mga ganitong panahon, kayo po ay hopefully wag naman pabahain. Kung sakali man po magpatupad po ng evacuation ang ating mga LGU, maaari lamang po sumunod na po tayo para sa inyong kaligtasan. Sa ating mga mangingisda, meron po tayong nakataas po na gale warning ngayon. So, wag na po tayong pumalaot pa para na rin po sa inyong kaligtasan. Sa ating mga kababayan din po, patuloy po tayong tumutok sa ating mga accredited news agency para po sa ibang datos po dito sa ating lalawigan. Sir Vincent Chu, ang Operations and Training Head ng Pangasinan Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office. Maraming salamat po sir at mag-ingat po kayo. Yes, ma'am. Maraming salamat din po at ingat po tayong lahat. Impormasyon, intriga, issue. Eye for an eye. Gising na! Balita na!